Nahihirapan ka bang maghanap ng mga memes and funny sounds tulad nito? Gago! So let's start. I-open ang Google Chrome at search sa search bar ang My Instance. I-click itong My button. So ayan, okay na. Pumili lang kayo dito ng gusto nyong ilagay na memes and funny sounds sa inyong mga video. Eto, subukan natin. Pogi? Sige na. Pwede din tayo mag-search ng gusto nating sounds. Oh my God! Oh my God, bro. So paano naman siya i-download? I-click nyo lang itong title. Oh my God! Wow! Then iswipe pataas at hanapin ang word na download MP3. So paano naman natin makikita ang downloaded MP3? Makikita ito sa file manager or sa Audio.